At first time ni Mr. and we have to ask him later what he think of it. We're having corn mush, guys. I don't garden. What do you want me to do in the garden? Digging the bad cucumber. Good morning, Philippines! Ay, buntag na naman, umagang-umaga. So ngayon, kukunin natin itong mga nilalagay natin guys sa dishwasher. Itong Buhay Amerika. Hindi ko naman ito ginagamit, itong dishwasher guys palagi. Pero alam nyo nangyari guys. Hey, mahirap kasi walang ulan. Sabi pa nila makasave daw dito ng tubig dahil sa dishwasher na ito. Pero gusto ko talaga maghugas ng plato gamit yung kamay. Hindi itong dishwasher kasi Alcansis electric. Diba? So ngayon, sa uli na natin na yun, nag-upload na ako ng video. Pagkatapos ko, si Roxy, ibang klase kapag kumakain ako, pa-side look lang yan siya, pa-side look. Kasi gusto niyang kung ano talaga yung kinakain ko. Magpa-pretend ba niyan siya? Good, tingnan niyo yung mata. Pretentious man itong aso kong Roxy calls. Seriya lang naman yung kinain ko guys. Wala nang iba nanonood din ng video at kapilang. Yun lang naman. Pero iba itong aso palaging nakatingin. Hi guys! Good afternoon, good morning, almost good afternoon. Kumusta? Kumusta po tayo? Nagutom po ako guys. So yun guys, kapag nanginginig na yung katawan ko sa gutom, yun pa ako mag-start kakain. So, kasi po, meron po akong problema. Meron po akong problema sa sugar. Parang yung katawan ko is naghahanap ng sugar. Like ngayon, guys, wala na akong lakas. Sobrang nanginig na yung katawan ko. Sobrang gutom. At matamlay na yung katawan ko, na pinapaningot na ako ng maraming sungot. Pinapawisan na talaga ako. Ganyan ako guys. Pagkatapos kong kumain guys, alam nyo ba kung anong mangyayari? Ang problema dito, kailangan kong kumain ng bread na with sugar. Yung mga matamis-tamis yun. So yun, kasi iwan ko kung ano nangyari. Kumakain na, hindi pa rin naanuhan ng lakas. So ngayon, naghanap ako ng matamis, mango. So yun yung ko guys, problema ko talaga. Hi guys! Hello! Maayong hapon, maayong udto, maayong buntag sa inyong tanan. Anyway guys, so ngayon guys, andyan si Tami. Si hello love. Hi guys. Sa tagal-tagal na panahon, I remember na nasa teenager pa ako, mga nasa 13 or 12, 14, 15, yun na edad ko, na kapag luto tayo ng mais. So yun. And of course, nakita ko si Indero Ning na nagluluto nito, guys. So, sabi ko, matagal ko na siyang nakikitang kumakain ng mais, okay? Pero sabi ko, matagal na akong hindi nakakain talaga ng mais. Nakalimutan ko na kung paano lutuin. So, ngayon, nakita ko siyang nagbabuhay lang pala. So, ito siya, hindi ko na na ito pala yung kinakain natin noon, pero puti siya na mais, hindi yellow. So, nakita ko si Indero Ning, pwede pala itong kainin niya talaga, yellow. So, kinuha ko siya, guys. So, ito na, lutuin na natin siya bago tayo magyaw-yaw. So, let's do it. Hopefully, hindi siya mahilaw. Hindi siya lata. Igo-igo lang. Okay. 1 pound, 8 ounces. So, pound and a half. Okay, let me lock the price. Ang gagawin ko is, ilagay na natin. Come on, miss. You too. Hello, for a long time. Konti lang yung lutuin ko, guys. Hala. Ito, tama na to. Kukunan ko lang siya ng okay, tama na to. Baka aray, naglagsik. Aray, pistulang guba. Aray. Nanglagsik, guys. Oh my God, nanglagsik. Aray. Hinaan natin yung ginoo ko. Nanglagsik. Oh, ito, guys. Tagal-tagal ko nang hindi nakakain ito, guys. As in, talaga. At tagal-tagal na rin akong hindi nagluto nito, guys. Oh my goodness. Sana sakto itong pagluluto ko, Ha? Grits. What is that? Good girl. Nanglagsik sa kita. Uy, napasok nung... yung ko dito. Napasok, guys.
Tagal-tagal ko nang hindi nakain at ngayon na ako nakapagluto sa tagal-tagal ng panahon. Grabe, hindi ako nagdrama guys ha. Promise guys, hindi ko ito. Matagal na akong hindi nakapagluto ng rice, mais. As in, matagal na talaga. Ang ulam po natin is yung chicken na ginawa ni Tami na sa freezer. Nilagay ko lang siya dyan sa air fryer. Gawin natin. At saka yung mais is ready na siya to kain-kain. Okay guys, so bigyan na natin si Mister ng mais. Mais, ha? The same thing it is, and corn, and the vegetables. Oh, I heated the vegetables already. Mais at saka ginataang munggos. At first time ni Mister, and we have to ask him later what he think of it. We're having corn mush, guys. Corn mush. Why is it corn mush? Corn mush. Well, of course, rice is better when it comes because that's what you get used to it. Well, you got used to it, so what do you think is better? There you go. You have corn when you're born, then rice is your life. There you go. Now you're done. Put all the soup in it. Yun. He's watching at me like, so yan. Munggo rice at saka What? chicken. Chicken. Okay. He walked away. Roxy ate it. Don't forget it. I read something about the corn. All the vitamins you can get, it's in here. Vitamins that I never heard of. It's here. Vitamin K. What is K? K is very important. Vitamin K. What is K? K. Yeah, what was that? For what? For your eyes? I forgot. Why don't you go eat your food, then maybe I'll give you a Coca. Masarap ito guys, ano? Masarap ito. My dried fish. So I guess my husband, I have to cook rice for my husband guys. Tomorrow. For the soup. Habs. Try mo. Salad. That is all right. Bye. First time ni Tami kumain ng mais. Diba? Hello? So, ngayon, ang gagawin ko is linisin ko ito. Kunin natin ito kasi lagyan ko siya ng string beans. String beans yung ilagay ko dito or cucumber pa rin. So, yan. Linisin ko lang ito. So, guys. So, linisin natin ito dito na lugar. Kasi kailangan kong tamnan ng ibang gulay dito. So, yun. Time-lapse. I-time-lapse ko na lang ito ha. Kasi para naman tawag nito. Para dire-diretso yung trabaho natin. Kasi yan. Time-lapse natin. Saan ko kayo ilagay? Hindi ko alam. Meron pang buong nga pala. Ito, sayang ito. Kainin, makain pa ito. Sayang talaga. So, meron pa siyang bunga maliliit. Aray, kain pa yan ito. Sayang talaga. Ito, makain pa ito. Ito, makain pa yan. Maliit nga lang sila pero makain pa ito. Yeah, are you gonna help me? What are we doing? Gardening? I don't garden. What do you want me to do in the garden? Digging the bad cucumber. All right. I'll do it. I know you don't like it. I'll
into gardening, but I know you're crazy. I know. Look, I see his face, guys. He's like disappointed. disappointed. You know I hate playing in weeds. Ay, Plants and weeds, I just don't like them. ayaw niya, kaloka. Ay. Nag-relax lang yan dito ay. Ang sarap kaya maglinis sa garden. Ang sarap-sarap. Sarap sa feeling. Ganyan, ang daming mga dapat lilinisin. Pagkatapos mo, di ba worth it yung pagod? Kahit sa sobrang init, kailangan mong linisin at saka masarap talaga sa feeling pagkatapos nakikita mo sobrang linis na yung garden mo. Di ba? Tignan nyo yan, guys. Di ba malinis na siya. Nandito ako sa labas ngayon, guys, gabi. Ang dami kong nalilinig na mga palaka. Pangtsamba lang itong sa akin, guys, kasi nga fa-fall na, di ba? Malapit na yung fall. So kaya yung sabi ko, kahit ganito, magtanim tayo, baka meron pa tayong ma-harvest, before mag-winter. Mga cucumber. So, ano lang ito, fingers crossed na maka-aabot siya, no? Maka-harvest tayo second time dyan. So, yun lang yung ginagawa ko, guys. At saka, yun, salamat sa inyong time, ha? Ang init ng kalibot-bot. Ang init ng mundo. Grabe. Pero ito, masaya naman ito. May mga bunga. Look, tignan nyo. Yung bunga niya. Ito, masaya naman sila. Pero yun, parang pangit. Kunin ko yun. Gamitin ko yung lupa niyan para seedling. Magsidling na tayo. At saka si Mr. busy. Andun sa loob ng garahian. Kaya yan, trabahong bukid, guys. Pati dito may gangis. Alam nyo yung gangis? Rinig nyo kapag 12 o'clock na may gangis. Lumago siya. So kaya ang gagawin ko is lagyan ito ng fertilizer, guys. Fertilizer. Yan, lagyan. Mamayang hapon. So yun. Masaya naman yung ko, 'di ba? Masaya naman sila, maraming tubo. Hintayin na lang nating magbunga. At saka itong lime natin, look. Yung lime. Hintayin din natin itong magbunga. So yun, guys, tinitignan natin kung tutubo ba ito. So i-update ko kayo kung tutubo or hindi. Pero nilagyan ko siya ng marker, guys, para malaman ko kung saan ba talaga yun. Kung saan ko nilagay yung liso ng cucumber, diba? Kasi paminsan nalilito na ako kasi may mga tumutubong damo. But anyway, guys, salamat sa panonood. Update ko kayo next time, ha, kung tutubo or hindi. Thank you. Kita-kits next time. Bye.